Okay, pakasalitaan ni Vicky nga napolwan anya nga ta ti basol ko may sagudayin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Palpalakpakan dak digiti classmate ko Manong Nemi. Idi ti pakaamo ti professor mi nga ti highest. Idi dayta nga examination mi kat siya. Congratulations! Talaga nga nalaing ka. Nagyaman na. Jerry, nagyaman na. Thank you. Nga madamay sa, nga saan nga nagpalakpak man. Apa nga ta? Busy. Kit-kitaan na di cellphone na. Niminda man. Niminda man ang naming nga kina Redwarak iti high school kapag agkakabaranggayan kami sa balilaeng nga sitio manunemi iti Ayanda. When, padpada kam ti kurso, padpada kam ti eskwela, padpada kam pa ti oras, hanggang ka nagtultulag. E rin to, tini Jerry manunemi kita imbilang ko nga gayem, best friend. Yung taklamo, luad pa nag-crush na kanya, nga love nak, iti na nablabas pa yung gayem. Nasingad kanya kunakta isut umasideng, isut agawis, isut kadkadwa, manunemi. Kalbasan deta, siyempre nagkuyog kami kini Jerry. Tagmerienda. Siya ngarot ati ang kabayan. Apay, nasikakit siya ti lalaki. Haan, premiok keng ka. Kahit pasit ti panagyamang ko, iti pa ng congratulations mo kanyak, Jerry. Kapot sa sakti highest. Kahit sikat si Maruno, congratulations to. Yung mga pinata, mas dawak. Ano pa kasi dawak? Niminda, nga patsko, kinaraduarte high school, kabaranggayak. Isulsa nga nagpalakpak. Ano nga tat basol ko? Eh, baka no, baka busy iso na. At ikas kaso na, so nga hanan napasangot na nagpalakpak. Ano bra ni tayo? O, kita nun sa cellphone. Gabot na pas nga tat klase na kita, hindi pa nang ibaga ni ma'am, nga sakti hayas. Kita, siyempre, after that, na-dismiss na yun. So, ginita na nga sa cellphone na, sige, kan, tagmerienda. Nabangga mga ron iti kantin, maron na imikat na order ni Jerry, iti dati-dating order na para kada kami. Iti tasumrek ni Minda nga kadwa naman ni Julius, ti boyfriend na. Oh, deta ni Minda. Ni Julius deta, kadwa na. Boyfriend nan san? Kung saan, takibkibin naman tayo. O, pero nga sikat kibin na, kang kamat na pala girlfriend. Kinibin na ka din. Kapasaray. Eh, diyan mapupuutan, Jerry. Ni, kimita dito ni Minda. Kimusilap. Nandiyan ka na di basol ko. Kisalud-sud yung basol mo. Ang mga nasandang boyfriend ka ni Julius, kat crush na ka ni Minda. Kat kagura na, nga buta nasingidaken ka. Kas naman taramitan da, Jerry, please. Anda palang kuyo-kuyo. Iripas tatikuan. Di meriendan. And then, palaod at padaya ka tamno. Sada ka kuyo-kuyo. Sabi ko ma. Boyfriend da. Hanak akras ni Minda, gabot adan nga ni Julius. Hanak kapag-imunan. Sabi nga, kagkagura na. Kung namladeta, kinusilapan lang eh. Ang mga no, kusilap para keng ka, ng saan keng kuwana. Madiman, tirik na. No, at tao nga manggurgura kanya, nga mat amun no, ano ti basol ko. Nga awamat ti among kabasol ko. Ano nga ta? Di makaibaga, makasungbat lang data, nimit lang, Minda. Amok ko mga rutmat. Kinori si ka. Nagsalutsud ka, kapatid di mo mo.
Agsaludsud ka to. Saludsudom to kengkuana. Kaya baka adad nga kaguranak no masiday ka kitag saludsudan. Minimal pasin ti klase manong nemi nagawid akong siyempre ket nadlaw ni nanang kasla da problema. Dan sakit problema anak. Sanang awan. Amam mo ka anak ko. Sikapay nga burudag nga anak ko nga nabayagan ka atenden nak. Nga di kakapsan mo kat ada pamilyada iso nga sikalaing ang tikad mo kido balay. Nabayag mo tinga natin atang mo. Ay na nga mindeta anak, marigatan ka kaniti pa nagbasa. Sana ka marigatan di pa nagbasak nanan. Kinabudno na, siyak ti hais ka ti examin at tinaod nga subject mo. Matlagayam. Amoy mo din, nagagatak nga agripaso, nagagatak nga agreview. Kaya nakakonsentrate ak nag-review Tsak hete ada sa bali nga aramidan nag-review Tap no maiyolo. Kahit ko nga ma-maintain ti nakatong grade ko. Lanya mo yun na nang. Oras anak ng scholar, tahanak ba't nga nag-test idi. Baka no agraduarat nga cum laude, o no magna, o no summa cum laude. Opo, nagtragsak ko na ako. No kastaman ti mapasamak. Ay nga man sa amat yung boyfriend mo. Yawan pa nang, kanyak pa lang yung kaskaso da ita. Agar-aram nga eh. Pati agar-aram kitawan. Kaslajak ba lang mamati anak ko? Ito nga pintas mo. Iba niya talaga problema. Ama mo nyo ka din ni Minda. Sino nga Minda? Kabaranggayan tayo. Kinaraduarak ti high school. Agdan lang di ba abang kamag-ibang na sityo. Maapay ka din ni Minda. Diyan ka mo tibasol ko na nang. Kusko silapan na. Baka palang ipapamulang na itan ako. Baka hamat ako silap. At awang matamong nga basol mo. Ewan ti among nga basol ko eh. Itay in-announce na ti professor mi nga siya ti hayas kada di exam. Nagpalakpak da amin. Malaksid ni Minda. Tapay. Diyan man na mo. Baka mat ato ubra na. Amom na daw ubra makat sa adigam makat hanggang hamo masakot agpalakpak. Bono hanang inintonaran. Di mapaspasama ito nagtiklase yo. Detalyaw, talakita nga hang nagpalakpak. Igaman nang talagat cellphone na. Una. Iso nga busy suna. Iso nga, baka anak ko, hanggang ipapahan, iti saan nga ususto, baka sikat agbasbasol. O, han? Nulakid ta awan, ti among nga basol mo, sa mo apang panunutin ka sa saludsudan, no anat basol mo? No apay nga sa nga nagpalakpak, busy. No apay sinusilapan na ka, baka pamatim lang data. Ngayon saan nakamagay mo kinusilapan. So nga akong problema ha? No, sige na. Tilad na kami nga problema. Hanya ko mati, bibiyang ko noon yaman ti basol ko. Basta awan ti basol ko. Iti may sa nga aldaw nga awan ni Jerry manong nemi hanga imay tsaka mo baka nagsakit. Diyan amot balayda. Tinakto ko masarong ka. Kaya may sa karot nga nagbakante, manong nemi bakantemi, napanag iti library. Imbas nga agmerienda manong nemi inaklaing iti library. Dadanak nasken nga basae. Ag-research sakman para iti sumarano nga subject. Nagkura nga kaming nga iti libro nga nung name is gabo nga mapanag mo ka ti library tapno sa pulik ti libro nga pakasarakak tinaskin nga inakbasain. Nakakonsentrate ako nung name igbasbasa iti adag sigam iti asideg ko. Ni Minda. Hi Minda. O may ka matagbasa? Ha? O may ka matagbasa dito yung library? Nakatima ko na nga library.
hangga ding isut ayan digiti libro nga nasken nga basahin. Abay nga saludsuden mo may agbasa. Abay, si kalat nalaing agbasa. Ay, karo ka mat, Vicky. Adda ka gito, agad gagayam dito yung library. O may kakadimot agbasa. Ano nga umarte obrat dito sa agbasa? Ah, sa bagay, yung mapi nga di mo kadwa ni Julius. Katsi ka, api nga di mo kadwa ni Jerry. Awan ni Jerry eh. O rin ni Julius, awan. O, ano nga question ita? No, ano awan, ti makita mga Julius, awan ni Julius. Amo, naman minsan, nalaing kang saan? Alam mo lang dato nga libro. Agbuludag latan, sadya yung timagbasaan. Makadisturbo. Pimanaw ang mano. Kalpasan nga, napanay pa ka mo, kanada pinirmaan na. Nabuludan na di libro ng igam na. Tilada pa kabasbasuran. Dahil pa nagsalutsud ko. Umit ngamin Anang ti obra ngamin ti obra ti estudyante nga umay dito'y library no sa nagbasa. Nga damat dagiti umay dito'y nga handa nagbasbasa. Aya po aya. Hello. Ape, di ka makatutor aya kita da obra. Oray mo lata. Bumit nga ron. Apa mo ang kang ron, sir? Tayo pa lang atawag. Aga kong ungat sir. Hanang matagupong. Mga nga saan ka ta? Ora. Napanakon. Ano tiyan tayo? Nata ko. Ano, may misamat ka di manong naming at siyak di ayan. Ado nga hindi kita'y wrong question. Ngaramatin tayo. Kung may kakadimat agbasa, anong nga ito brad library no sa ang agbasa ngamin? Api saludsudin ba lang? Api awam mo kadwa ni Julius. Ang ko kadwa awan. No? Kitsi ka. Api awan ni Jerry. Kapot awan, han? No awan nga makita awan. No adda akit adda. Sige. Minda, manipod ita. Oray makita ka. Saan ka pagpagunyan? Tapno sa anak ka makapasol. Kinunakitinakam ko man. Kabigatan na manunemi na istorya kini Jerry, tinapasamak kada kami kini Minda iti library. Nagkatkatawa ni Jerry. Ay, si kamod lang arte makabasol lang. Maunti mo kabasol ko yung kuwana. Siyempre, gagangi deta hante nga perfecto. Kasi tama ka talaga tiko kat gagangay tayo nga saludsud. Ngayon ka po ta, adari kita'y pulsipyo. So kasi dyan. Sanagit ko lang siya. Amo, nalaing ka nga saan? Nalaing ka kadagit academic. Nga madaman pagkapsutak siguro. Sante mata perfecto, di ba? At paglaingan ti tunggal may sa, adamat pagkapsutan na. Iti na minsan manunemi nga nasamat mi ni Julius nga kaduwak ni Jerry. Hi, Julius. Hi. Kagayam. Jerry and Vicky. Ana, on kay matan? Agayaw kam lang, kagkaskwelaan, barkada. Diyan. Abay ni Minda. Eda na pa na. Urorexo na. Eda na pa na ginatang. Julius. Halang na ibagbaga ni Minda no ka nga kaguranak.
Sino? Ni Minda. Hana ibagbagakin ka nga adagbura na kanya. Sabi ka na kumangnas ka ng gurain na ka. Hana ba takamat, di ba ipagap kanya? Saan mo it? Napayan da basol mo, tapno gurain na ka. Awmat eh, di anak kagurguraan nga gurguraan. Hana kakaguraan na awmat basol mo. Ay, Vicky, saan mo na pagproblemaan pa dayta? Hanggang mga aramid ti problema, saan mo na problema? Diba? Tsak, kasi lang amin sa ngagtal na ti panunot ko eh. No adda pakaburburtya, burburtya. Noon, pakapaselak, burburtya. Maburburtyaan na. No api kasi jahit style, niminda kanya. Nasagad kam kumata, nag-batch kami, di high school, nagkaradwarang kami. Nasagad kam agsipod tagkabarangayang kami. Hanak nga pag-imunan, kaputa, boyfriend naman ni Julius. Hamat nga crush kang ka. Nga nga tatpasol ko. Di sa lodsudong ka na kita viewers, baka muda, laman, anatip, atap da. Ibagayawan, viewers, no? Anat basol ni Vicky, kay ni Minda, laman, no? Mapatangan nyo. Manong name nagkuyog kami manan kani Jerry nga napaniti library kat nadanon mi ditoy, daminda kini Julius. Agbatpada da manong name nga degganda nga libro. Basa kami siyempre kini Jerry. Sagasa kang ti libro. Obserbarak kida manong name. Madlaw ko nga agsalsaludsud ni Minda kini Julius. Kaslaad na saan nga mo, nasalutsudan na kini Julius. Ngayon bagamit ni Julius, no anya di hana mo. Parang ganun. E di, takuldingan na ni Jerry. O hapay. Hapay kita Minda. Baka ada nga kagura na kani Minda, no? Baka di pa nang ipagurap na crush mo ni Julius, ha? Habat, mga nukasta. Bakit sukit kagura kin ka? Hanggamat nga, awamat pulos tip ko akin Julius, ha? Apay ko ma. So nga rin ako na, namukit kita nida, focus mo imatang mo yan tabas-basaham. Tapos hindi ka sakit awan, di pa kabasulam. Baka adadang kagura na kaniminda, no? Madlaw na nga, kit-kita da. Baka, agkaras ka kini Julius, wala amin. Apay nga na mapanak palagi ni Julius. Humit ngamin, apay mapangkapay laging kuha na. Kadadak man ti apay mo. Di ba? Si Kamet, Jerry. Concentrate ko nga roden manong name tinagbasa. Ay nga nadlaw ko nga timakderen na kitidua. Nalimabas day tayang ko. Ha? O, awan ti makastad to, jak concentrate. Tag-review. O, dadagiti makitkitak dito nga. Ho! Ni. Abay, kasi ko na niminta. Abay, sikat tinira na. Sino ko mga rot? Hamat nga datayo tatatoy. Ado tayo man. Walang iti makabatog iti hanta. Isot pa nang ibagana. Data tinira na. Haan? Kasi nun makakonsentrate. Di pa nagbasa. No, damat tigiti. Wala na. Paunay matin. Tunukan, jak makatapal. Daro pa akong tapugot-pungot akong. Hanggang pungto na kasta. Adada nga sikat maati. Babam lata. Mati mo mga basol mo. Manong name na labas launa yan ko naktinakam ko. Gabota talaga nga siyak ti pangipangpangigan na reja eh. Dandak dito balay manong name pagpagunyan na kayam ni nanang. Namjak mo itaw talag. Nababas pasama kang kaya. Bige. Nanang.
Jesus po aya. Ano pas masamak kang kita lang ang pagpagunyan ka. Di naman ikas kaso. Isla adayo ti yan ti panunot mo. Nga sila kasarita mo nga agun kuti-kuti ng ngiyot mo mangig ko ang buses mo. No awan ti mangig yung buses ko akit nakaself. Kasarita ti bagik na nang. Ano ka pas masamak kang ka. Mamburbur-tsana ka talaga kiniminda na nang eh. Talagang dandini inal daw nga aramidan na nga pakadlawak nga kagurbor na. Inistorya kininanang tinabasama kiti library mano. Nimsi ka nga talaga tinakipatulungan na di magana. Una ta ay mabatog na kami kini Jerry kasi ti bagana. Baka naman sa bale. Sino ko ma? Ang siksika lang at kabatog na. Baka di bangir nga lamisanggan at batog na. At binatog na. Wala nga dati-dati akas diyayin nanang. Iso nga siya klakid di. Kita asin kang ngamin at kat saludsudom kang kuana ano anat basol mo. Anin na. Kasi nung nga masungbatan ta saludsud mo. Anya nga tat basol ko. Kung kunam, di mo mapansumbatan kang kuana. Agnataka na ata, agnatang-ataka latan. Kita magproblema ka. Dakay nang, atap yung mata. Kailangan ti amok tadya ka mo ti sitwasyon. Ngayon ko na nilisaway ko, selos yan, sa galing mo, kulang sa atensyon. Agimon keng ka, kunamat ni Mercy Jeret. Yan. Okay, thank you, Kadajay. Okay. Selos yan sa galing mo, kulang sa atensyon. Wala na. Kuna ni Lisaway ko, Mercy S. Jaret, agimon keng ka. Ayan. Sige. Gusto nga ta? Ito yung bagata. Aking ka manong naming adim 20 finals. Review dito Siyempre, kayat hanggang siya ti highest. Finals eh. Ag fourth year college sakton, palubos ti apo manong. At iti kundaway manong naming nga talaga nakakonsentrate kag review, iti barabi, parbangunag pa ken oray no adda ako iti eskwela, iti room, kabayatan nga right panang rugit exam. Oray pagpagod niya ni Jerry manong naming di mo unay, baka masubraan, baka no nalalaig kang di kita nangarami diti question. Jerry, okay, nakakonsentrate ka, oray siya. Kita ni Minda, nakakonsentrate mo yan. Idin ting manong name iti result at exam na daredsok na sakti hayas. Idin to ididenggak manong name iti score ni Minda. Nakapasa. Kaya pagkipasaan ng pasit lang. Hindi kita hagman. Mismisuot. Nagmurmurag. Ang nakatama nun. Iti mapasamak kas pagarikan. Nakunak tinakip ko. Ni Jerry manong name at timawag keng kuana. Umuno na ako na. Apay, the emergency dito balay. Tinawagan na. Problema ba? Ba't ka makuna problema? Sige mo na ako. Idi taagawid ako ba manong name mas dahawak takam kamakaman nak ni Minda. Ala, tangataman basukon. Biki, mabit lang. Minda. Apay? Mabaling ka tingnan kuyog tang gawin. Kaya mabaling na. Nagkabaranggayan ta. Bakit ka saanin? Makamenos ta pa Nung duwata ng aglugan, agudwata di arkila. Sige. Takaro din. Diyan,
Pag-urulan na tricycle. Napintas na ito yung agunda Hawaii ko nakmanong naming kabota ay so mismo't imasidig kanya. Siyak dakin inunag iti sidecar ta umununang dumsa ag isulat. Kabayatan agtaratry iti tricycle manong naming awan tagun uni. Sinong katat mang open ti saritaan. Siyak na tak. Nomenon kita nakmat. Umisam ak. Hang umisam. Sabi sa umisam. Minda? Ada ka ti problema? Ada. Kat man ta problema, matulungan na ka na. Ibagam lang kita problema, no kaya tulungan ka, kita apikit nga saan. Ano problema ngamin, friend? Friend? No, di mo kaya't nga wagan ka ti friend, di batch. Uno, barangay mate. Nagkabaranggayan na nga eh. Naragsak ka. Kaya naragsak ka, siyempre. Kabuka dita sikat hayas, so naragsak ka. Siyempre, naragsak ka. Gabot adabungan de concentration ko nga nag-review. Kat siya, hanga naragsak. Taapay. Apos nalsutan mo hapi nga naragsak. Naragsak ako mga road kat ne. Manulang DJ wak. Naalak. Agpaso nga pasado, agim dandani, bagsak. Api nga iyungit mo. Makagurak eh. Sino kaguram siya? Han. Pero kung makagura ka. Dito yung bagik ti kagurak. Aramidak mat. Ngam apay. So ti problema. Kat mo apay nga basit ti maiskur mo. Kat adu kanyak. Iso ka ron. Di ba nalalay nga ngam sika dati ti high school? Ay na ya. May malagip ko. Nalalaing ka iti ngam siyak iti high school. Ngam apay nga nalalaing ka itan. Dada ka ti basol ko kin ka. So ang kastalangan ti pananggurguram kanya. Ti bagay ti kagurak. Agi mo naklang. Kaputan nalalaing ka kami siya. Gusto nga ti ko nanda. Agim imong kaputan nalalaing nga. Agim imon ka. Sinag ko na. Nagbuy-buya. Dadwa nga ng baga. Matulungan na ka di. Kidawam lakit kanya. Apigid din saan. Mabaling ka di. Vicky, ano rin? Para ito'y umay nga school year. Man, tulungan ka. Ano sekreto? Concentration lang, iti pa nag-review. Sa mga lalao kan ti panunot buti sa bali. Tapos hindi ka sa makakonsentrate ka. O, dito yung bakasyon. Ha? No kayat mo. Tulungan ka. No kayat mo. Pag tulungan mo rin niya. Umay ka jabalay? Hindi, abimbitas sikat umay jabalay mi. Danunam at jabang tulong ka. Han? Sige. Muno na ka diyang nga balayon ti pagdisagak. Kaoret ang mabaling kumad nga pagnain. Nga pa ni Jay, ayan mi. Dumagas ka. Lupadagasan naklagid di. Sige. Makapagsarita ta nga na siya. Kaya numaamuak, noan niya talaga basol ko ka. Basol mo ko niya. Umapalaklay, tilaing mo eh. Dakes nga apal. Kapag umapal kan, kas latay, panagkunam kanya kung larasto ka, kung ano, sorry, Vicky. Sorry. Okay lang, friend. Umayat ka, ngawagan ka to, friend. Sige. Ay, nasorbal mo't lang aro din ti problema. Ta problema na ka di.
problema na ka di. Problema ka. Hindi pa lang ang problema ka eh. Irugi na idi sikalat sa nga nagpalakpak. Malagip mo? Intranta ka talaga sa nga nagpalakpak. Nambarak nga kinita sa cellphone ko. Tapno di mo madlaw nga intranta sa nga nagpalakpak. So iti kantin. Kinusilapan na. Masuro na kami. Siyat kasurum mo. Kasurum ko di bagi. Kahit ka nga hartapan eh. Adadamat nga bumagsak ka. At tinakam ko, nalalay nga ng si Kai, di dati di high school. Siguro, nakakonsentrate ka idi, itakit saan. Sige, dumasagtan. Nadati, bingay ko. Saglatan. Kagura ka. Bingay ta. Sige, tama ang problema. Tuwanong ka nga nun. Ganang, nada kamin. Nakuyog kayo man. Isunuminda. Siya kang peso na ng pagngamalim nyo. Nagkuyog kayo man, kahit nakadingasawan, nawanin ti problema man ako. Pahibagbag kang kininanang mo. Kaunan, nung sinungarot pang impagakti problema, nasangan ni nanang ko. Asal sa lutsudek, anong nga ti basol mo? Ay nasong batang ka din sa lutsud mo, anak. Noon niya ti basol mo. Keng kuwana. Awan ti basol ko keng kuwana nanang. Ngem, ti agbas basol, isuda mismo. Kagura na kano di bagina, no apeng nga nalalay nga akmat kan itisuna. Tanalalay ang isuna idadaham ti high school. Simple ta problema yung anak ko. Ala, sumrek kag tugaw kayo. Ala, mabitlag ta mangi darasak kaming sagana ti pagbirian tayo mayat gayang dumintoy. Kaya na, ang moment nga ninanang kaya luto ka na kakanin. Yan. Luto pa na isursurso nga ko. Ilako. Ano, ado ita kit saba. So, agbananak yun ni nanang. Okay, relax. Feel at home. Tinang kabiit pa ako mamless. Ore sa ang nga mamlesan sa palat mamless, okay? Okay, Minda? Okay, friend. Sige. Edeng miranda kami manong naming sinalsud ko keng kuwana. Kasano nga ti concentration mo? Ano at makag-review? Okay man iti. Ada na kiti gundawin ngamin niya ko agchat kami kini Julius. Ada man kiti gundawin nga ada man nga mabasak. Naapektaran di concentration mo, gapo iti panakirelasyon mo. Kada? Nata? Siga man lamang ibagbaga. Among kami nga irap-rapin di makichat, madama trivium. Sino kumarog data makakonsentrate no sa bali nga pakatulungan ti panunot na. Luag review ko ipampamaysam. Awan ti sa bali panunot concentration. Di kahit nangasawin, saan nga makatulong ti kada ti boyfriend. Talaga mo, saan nga inspirasyon. No, di kita, ano niya ano natin yan? Distraction. Yan. Saan nga inspirasyon, no, di distraction. Ma-distract ka nga ron. Kasi kami hindi ko na ni Julius ito eh. Ada may pas nagbasa ta, no karelasyon tang mo na. Naman niya kami digiti mo sila nga pag-apapaan nyo. Gajay. Sa bali nga babae nga kras kang kuwana. Lapan matutupan. Kilaw. Ada distraction siya dayan, di ba? Hanga maliklikan nga adag kursunada nga kani Julius kapag tagwapo nga rod, di ba?
Malagsid, no, ugalim sa ang agimon. Buno at panagtalit mo ang may pinsan kini Julius. Apay da kay kin Jerry. Dakam kini Jerry. Awan din niya man ako ng relasyon mi. As a friend lang. Nga ori asin no ti umas asidag ken kuha nga babae, nga kumarengkeng, awan kanyak at awan nga relasyon mi. Nanunod gayem. Kas tamat kanya, ada mga ang kanya kan sa bali nga lalaki, okay man laking kuha na. Ano ang advice mo? May pagkap ni Julius. May pagkap ni Julius. Marami mo lagi din nga isinampay lang. So saan eh? Okay? No di mo kahit nga isina, kahit saan ka eksina, maminpinsan ti panagtrust mo kayong kuwan. Panagtalit. Na oraan niya't araramiden di kita doon babae, hanggang mamating maagaw da kayong ka ni Julius. Kaya ori man nagpaisong maagaw da, okay lang yan ka. Habi ko mo okay kanyak no gaon da. No agayat ka ngamin agad sa mo pinsan nga itad amin. I-reserva ang tawagin. Kahit na nasawan, kahit asawan ti i-reserva ang tawagin. Dokas pagarigan ta, mapasamak ng sina kayo. Okay lang. Gabot sa mumat ng indad amin, adamot pa'y nabati, nga adado, itibagim. Kahit nang sawain, sa mo nga dadailan tabagim, papasan tabagim, gapulaing kang kuana. Sila di ka maawatan. So, gabot na ado di ka dagsagsagaba, may panggapkin ayan, gabot na ibukbuk da amin, nandi da ibat, hantag ibat siyan tibagida. Kahit nasawon sa jay, ibat siyam tabagim, nung kasanot pa ng ipatag mo keng kuana, ad dati pa ng ipatag mo itibagim. Kahit nasawin, nung pasama ka, masaktan ka, hanggang agsagaba unay, kaputa, ipatpatag mo tibagim, ilalaim. Isukid din, ti pagsaksakitan tinakim mo, isukid din, ti pagsangsangitam, parang ganon. Kasla, dapadas mo na. Ang may patas ko, minda, nga madali kitang basbasa ka kasjay. Kaya nadali kita may buy-buya. Sige. Saan ko itad kami yung pinsan kini Julius ti amin? Kang ronan ti amin, di mo itad ti amin mo. Muna din napasama kayo. Humpay, sigurado ka. Uy, virgin at pailaan. Yung dagi di bibig ko, iti barokong ko, saan eh? Kadi, ganan. Manipod mo't idin manunemi agkayam kamin kiniminda. What? Kadidit, aglukat ti klase, manunemi. Makikuy-kuyog ni Minda kanyak nakaduwak ni Cherry. Duwa kami ti library, manunemi. Ikon-concentrate na tagbasa ka stakman kanya. No, at saan na nga mo, di na maawatan. At saludsod kanya. Ano sarbi ti Google? Nagpindas ita na nagbasa ada ti Google. Di Google mo. Kung kaya pa niya. Una sikat pagbali ng Google. Ana, tanong ko madaritso nga mo akit bapanak kining Google. Yung nga peso. Kan ori mat ada ni Google, no saan nga napasnik, dadi panunot mo nga mang-receive. Ta ori mo pasbasam, ito no saan mong makitkitan, baka di mo marigip. So nga, nakakonsentrate ka. No mabalin, isave mo. Ikopyam. Sa mong isave. Tanong, sa pagarigan ta malipatam, imbes ka mapangkaman ng kini Google, in-save mo, isipro mo kitain. Kasta teraramidam. Kasi siya teraramidam. Egamanak. Vicky. Manong nemi, ididunteng di prelims examination.
inconcentrate na siguro talaga, at tinungpal, di biling ko keng kuan. Idudumteng ti resulta manong name. Almost nagpadpada kami. Ay, nagsinakar sa akin digiti doa. Apag padpada ti score. Kasano ko magsinakar kami, sir? Nagadayot ng vitamin. Pero nak mo. Ngayon, baka duwa kayo nag-review. Dapat sa. No, saan na mapanjibalay da, is to umay jibalay. Good. Nagdakkel ti naging probam. Minda. Thank you, sir. Nung kasano lang, nung mambadarat sum data, ito da ito nga year. Congratulations kada kayo nga doon. Inarakop na nga naging inarakop kami kiniminda manong yung pagamuan manong nimi, tabigla nga nagsangit. Abay, bigla nga nagsangit. Malagip ko rin Julius. O nga, peso, kumusta rin Julius? Nag-transfer. Apay nag-transfer? Nagsinatapay lang ko na ini summer. Iso nga dahil. Nung ko man nagsina, baka no kaskas din ang babatigari akwang score mo. Saan ka pa apektaran? No talagang nga takay tumatlaki ni Julius, dakay to. See? Ano lang sangit. So, first love ko eh. Talaga yun, dakay ito lang katuloyan at peso di kurada nga first love never dies. Inidag na kami maten ka ni Jerry manong name Vicky. At datayon iti fourth year college. Kadapat ko pa, no data yun. Siyempre, graduating tayo. Baling ko ading ibagan ita, kaya ka iti I love you. Dati mo ni magbagam ti I love you as a friend. As a sweetheart. Baka makadistro ka. Balik naman na distraction. Or the boyfriend mo, no talagang naruam kan ti panaka i-concentrate iti panagbasam. Hanga ba tayo? Diba? Adadagi di napaspas na kamanin. Jerry, saan kumapay lang yun? Di ka makauray? After graduation, after na dumding ti resulta, di panagboard tayo. Okay, so wala among ngamin, no, I love you to kunakinggan at gundaway mong mga rakop kanyak, di ba? At ang gundaway mong mangkis ka dagiti lips ko. Kasan no, gapo iti deta ka sapsapulat. Iso nga huwag mo na. Is I love you to kunong natan na to, ore hang kaamhang kamat nga rarakupan, di ka agkan. Imposible. Imposible na sa mga ramitan data. Ikarik saan? No. Basta pay gundaway mo nga mga rakop ka mga kanya. As a friend, pa lang. Okay? Sige. Tapos na kasta, hang umapal ni Minda. Kadni, problema ng kawan ni Julius na. Baka makita na karatang ang kipkibit, baka agbayan na makita na tang agbibinisito, baka kagura na tumanan. Apay the boyfriend mo, kitawang kanyakon, kung ano baka ko na, ang gimon man na yun. Diba? Okay. Di na Pilipinas, ma-free kam nga agpadpada. Makapagkuy-kuy kam na tang gawid, ken umay agbasan. Again ka nga dimtengen manong name itinor oray mi. Wine. Iti pa nag-graduarming. Iti pa nang ipakaamo manong name. Katkas iti na naman naman. Kabuti na diretsok manong name ti nangangatong grades ko.
Congratulations, Vicky. May sakara itay agradwar itang atawan nga cum laude. Nagpapalakpak da manong name. Yung saan man nga nagpalakpak ni Minda. Apa nga ta? Minda, friend. Ah, congratulations. Nasapsapa ko man tiba ng isurong kanya. May padat mamut ka, friend. Ano ba na lumbaan na to, ti resulta ti board tayo. Huwag naman nyo. Huwag nga natin to grade ko kimsi ka. Ang kanton nga papalan. Nagkukuyog kami nga talo anong naming nga nag-review. Kumusta natin ni Julius? Nalagi ko kabigla manong. Mabaling ka di na di mo pukawan ti konsentrasyon ko. Sorry, Minda. Talaga ka di nga hamon nga malagip ni Julius? Man, kinabud no na pasarag message. Ket, sumbatak na. Pasalutsudan na. Intun ka di pa nagsinubyanan ta. Kulak man sumbat na. Posible nga awan sa bali. Awan yung sukat mong kanya. Awan ko na naman. Di, patsim na ron. Sampay lang ita. Nag-review tayo pa. Diyan kaya ba dahil di pa nag-review? Idudumteng ti resulta manong naming saan kami man adda iti top 10 manong. Ngamadda kami iti top 15. Nagpapagpadpada ti skurmi kiniminda. Kiniminda? Minda, congratulations. Abay, padpada ta. Abay nga, nagsinakarta. Tapno awan tiniri, pinagpada na ta ni Apo Diyos. Di mo kahit na talaga't malumbaan Di mo indawdawat nga nga akim sika. Indawdawat mo kagpadpada ta. Nag-apply kami manong name iti pagtrabahuan, nagigidan kami. Nga nakastrek. Numampay saan kami ngagpapadat sa Amerikano. At kaputa, may nakpinasyara mismo ni Cherry dito ibalay, manong naming. Mabaling na tamo kita. Sige. I love you. I love you too. Naka-oray ka Kaya mabalin akong narakopin. Sige. Mabalintang tagin narakop. Sala ay narakop manong name no tigat na paot na panaglanang digidibibig. Nakita na kami ni Nanang. So nga po, nagsinan digidibibig mi nagpalakpak ni Nanang. Ay, Nanang. Ay, digidibig na Alakit na pas nagyong basa at basa. Aggubra. Taagurnong kayo sa yuntong pagsalitaan taplan nun tikalay sayo. Uwan na nang sapoy ko mata, talagang nga naikari nga na kami. Hindi kayo tinaikari. At data nga paot, iti panagkayim nyo, na italaing makunang agnubyo kayo. Anong name nag-ring cellphone ko ni Minda ti tawag. Sabi na ta. Hello, friend. Friend. Nakaragsagsagag sika. Abay. Ano ito ni Julius? Nagsinumpianan kami. Tultuladan nagsamit. Pero tultuladan ka kuma. Adama dito ni Jerry. Isot pa nangaklon ko kayang kuhanan. O ha? Kaya siyempre, naarakop na ako na nabisito na ako. Kasi tayo matawa, kasi tawa rin matiilit tong galman sa kanami ka ni Julius. Kapata, naging narakop ka, naging nagag kami. Pakamukin ka tapos hindi ka stakit maamuam. Tapos hindi ka stakit atiwang ka, kapata, adamanin nobyok ko na. Ngayon, dapat kayo nobyo mo.
Talagang pagpadpadain na talaga na mo Diyos niya. Hanggang nga mapapal kanya. Maditidakas nga apal. Mayat no sa anak imapal kang ka. Dako mga harumet imasadaga kumawar kang ka. Dinamag ko na ang sekreto. Kabagay, siya nga papalam, siya maglayan ng tiya. Nakasulbar ti problema. Manong nimi idag trabaho kami siyempre. Kaya nagurnong kami. Kat kalpasan ti duwang atawan manong. Nagkalaysakam kini Che. Imatandar amin, dikiti kakapsat ko, graman dikiti anak. Kaya asawa da manong nimi kat nakaragraksak kami. Nang naruna kada kami, manong nimi kini Jerry ka naragsak. Idadan nami kini nanang tinagnaidan mi kini Jerry. Nga dito'y manong nimi. Tinagsangitan, nagayayaman, at titinarayan, dagiti talo nga anak. Nga ni nanang katag problema. Tanda, luko ano dagiti anak. Talong met manong nemi di kita anak da Julius kiniminda ket nasingit tunggal may sa kada kami. Nabuta da digiti gondaway nga pumasyarda o saan gata kang pumasyar iti balay. Dadi nga rod, manong nemi ti pakabuklan, ti simple nga pakasalitaan, simple pakasalitaan. May panggip lang iti imon ti laing ket nakatulong met. Ket sabi ko madadamat ti batik nga adal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag. Ito yung nga agyaman nga pagayam mo, Vicky.